Hi guys, ito ang kaibigan nyo si Jake, and then in this tutorial po, magtuturo po ako kung paano mag-declare at maggamit ng variable sa C++ programming. Before po tayo magsimula, kung gusto nyo ang video na ito or bago pa lang kayo sa channel ko, paki-like lang po, paki-share, and then forget to subscribe po sa channel ko. Maraming salamat po. Ano po ba ang variables? Variables po sa programming, especially sa C++, isa po siyang temporaryo na storage ng data. So sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang mga basic variables and data types in C++. Very basic lang po para may idea lang po kayo kung paano mag-declare at saka gumamit ng variable. So magsimula na po tayo. Ang ginagamit ko po is ito po, Dev C++. Libre lang to, pwede nyo mabisit sa kanilang website sa http://www.bloodshed.net. Okay, so here may comments po tayo dito, and then you can visit my website where you can download mga programs po, at saka kung may mga tanong kayo sa akin, pakisend lang po ng email sa jkrpomperada@gmail.com. so ito na po. So int main begin. Ang pinaka basic po na variable na ginagamit sa karamihan ng mga simple problems or complex problems sa C++ ay ang integer. Integer po is data type po sa C++. Nag-accept lang po siya ng buo na number, walang decimal places, negative at saka positive. Let's say for example, meron tayong variable int a, and then we assign a value of 15. Very simple lang po. Kung gusto natin i-display, pwede tayo mag-issue ng ganitong command, std console out, left shift, ito po \t, the value of variable a is a, semicolon po, and then meron po tayo dito, ganito lang po. Save natin, and then compile na natin. Okay, so the value of variable a is 15. Very simple lang po. Kung may value po tayo dito na binago sa program natin, let's say for example may a tayo dito, at saka iniba natin ang value, let's say we have here 5, ma-overthrown po ito ang 15 ng bagong value ng 5. So tignan natin na compile and run. So nakikita natin ang unang value ng a is 15, pinalitan natin ng 5. So ang bagong value nito ng variable a natin ngayon is 5, no longer 15. Ganyan lang po, ino-override po ang previous values. Okay, so kung lagyan natin ito ng plus value, let's say 6, and then we compile and run, mangyayari dito hindi na 5, 11 na po siya. Okay, so nag-add po siya ng 6. Now let's say another variable po, kung gusto naman po natin na may mga decimal places, okay, instead of int, pwede po tayo gumamit ng float. Okay, and then dito po, let's say lagyan natin ng decimal 15.75. tignan po natin na mangyari dito, instead of 15.75, 15 lang pang ang output po. Compile and run. Meron pala 15.75, i-display din pala siya. Okay, so we have also here double, mas malaki-laki po ito, b equals ganito po. So kopyahin lang natin. Ito po, instead of variable a, we have variable b, and then b po.
So may maka-display din po tayo dito. Compile and run. May error po siya. Ano pong error? Wala naman. Tignan natin. Pag-nulay lang ako eh. Okay. Okay, sige. Check muna natin. Okay, sa steady yata. So, pwede natin kunin ito. And then, palitan po natin ng kasi paiba-iba minsan ang ano eh, compiler nag-error. So, pwede natin ganito. Ganoon pa din. Okay. Second line. Sorry guys. Ito palang mali. Anong mali natin? Ito pala. Nakalimutan ko lagyan ng semicolon. So, ito. Ayan. Now, nag-display din siya ng variable B 1234.45. Ganun to po. Okay, so kung string naman po, pwede tayo mag-declare ng string equals po, kung string po, single quotation, double quotation lang po, welcome to C++. Okay, ito lang po, string, mag-display po siya ng string. Very simple lang po, for beginners lang po na bago sa C++. Okay, string, kalimutan ko, title. Okay, compile run po natin. Yes, welcome to C++. Nakikita nyo ba? So, string po, double quotation po. Kung single character lang po, character lang po. Let's say reply, meron tayo equals single quotation na Y. So, lagyan natin ito, new line. Copy, paste natin. Meron tayo dito reply. Ako. Reply. Okay, so pag-run natin, nabibigay po siya ito ng yes, reply is Y. Okay. So, ganito lang po, napakasimple lang po ng mga variable declaration po sa C++, no? Mga basic variable declaration. So, may mga data type po tayo, si int age 32 Okay, may age tayo dito, integer, example natin. So, kung i-compile natin to, okay, so age is 32, horizontal tab po natin. So, ito po, ganun po. Okay, so, dito po, may how many way data type tayo nagamit, isa, dalawa, and float, double, string, and char. Meron pa po boolean po, or bool, no? Bool, answer equals 1, no? So kung 1 siya, yes, example, so copy po natin ito.
paste natin answer. Okay, meron po tayo dito answer. Okay, compile ra natin. Okay, may 1 po tayo. So hanggang dito na lang po. At least nakikita nyo guys kung paano mag-declare ng variables sa C++ at saka paggamit ng iba't ibang data type. Ayo, pinatutunan po kayo sa video na ito. Kung may mga tanong po kayo, pakilib lang po ng message sa baba po ng mga comments, no? And maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and subscribe po sa channel ko. Maraming salamat po. See you sa next video tutorials natin. Paalam muna. Bye bye.